Asan si Mai? Mai? Ngayon? Si Naya, kailan babalik? Maraming Bible show. Sana kung may laptop ka o iPad, hindi yung cellphone laging dala ron. Wala pa sa ano? Messenger? Wala pa sa Messenger. Hello, hello. Tatanghal sa buhay ko. Amen. Magandang gabi po sa bawat isa. Muli, ngayon po ay Wednesday. Tayo Amen. po muli ay aawit. Yes, Makikinig Lord. muli ng salita ng Diyos sa Yes, gabi po Lord. ito. At bago po ang Hallelujah. lahat, tayo po ay magagalak sa Amen, presensya amen. ng ating Diyos. Amen. Lord. Oh, come on, purihin natin Lord. ang Diyos. Yes, Lord. Dahil sa Hallelujah. presensya ng Diyos Hallelujah. may kagalakan, Amen, may amen. kalakasan. Oh, purihin Hallelujah. ka, O Diyos. Yes, Lord. Salamat sa iyong presensya. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Lord. Kami magpupuri, sasamba, We will rejoice unto you, Lord. Hallelujah. Amen, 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 amen. Yes, Yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, amen. Yes, tayo magalak sa Panginoon. Hallelujah. Amen. May galak, May saya, may kuwan sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap na, puso ay naglalaho. May awit, may sayaw, at papuri para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan.
napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, May galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos, sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw, ang papuri para sa Diyos, na hatid na puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. ay para lang sa Kanya. Muli tayo po ay magaganap. May galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos, sapagkat hirap na puso ay naglalaho. May awit, May awit, may sayaw, sayaw, at papuri para sa Diyos, na hatid na puso, pinagpala ng lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. kagalakan ko, O Diyos, ay Ikaw, sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay magpupuri sa'yo. kagalakan ko, O Diyos, ay Ikaw, sa presensya mo'y kalakasan ko'y maapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasabay magpuri sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang ngalan mo. Kahit hindi pigilan, mag-ibabayan na katahimik lang, laging magbababa sa'yo. Sa piling mo, Panginoon, kahit pinapawisan ay okay lang, makapiling ka lang. kagalakan ko, O Diyos, Kagalakan ko, O Diyos, ay Ikaw. Sa presensya mo, sa presensya mo'y kalakasan ko'y umaapaw. Kahit na may problema, ay kayang-kaya ko. Sa gitna ng pagsubok, ako ay sasamba. puri tayo sa Pupuri sa'yo. Ako ay sasayaw sa'yo, sasambahin ang alam mo. Kahit inipigilan, ay
makapiling ka lang. Oh, tayo sumayaw. Ako ay sasayaw sa dahilan mo. Kahit pinipigilan, hindi papayag na tatahimik lang. Laging nagbabagay sa'yo sa piling mo, Panginoon. Kahit pinapawisan ay okay lang. Makapiling ka lang, okay lang. Ay okay lang. Makapiling ka lang, okay lang. Ay okay lang. Makapiling ka lang. Sumigaw! Sumigaw! Oh! Sa galang, yeah! Ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw! Sumigaw! Oh! Sa galang, yeah! Ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Wakas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatin siya. Wakas na papuri, wakas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatin siya. Sumigaw, sumigaw, oh! Sa galang, yeah! Ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw, sumigaw, oh! Sa galang, yeah! Ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Wakas na papuri, wakas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatin siya. Wakas na papuri, O Diyos, wakas na papuri sa Kanya ay ibigay. Purihin siya, awitan siya, luwalhatin siya. Sumigaw, oh! Sa galang, yeah! Ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw, oh! Sa galang, yeah! Sumigaw, oh! Sa galang, yeah! Sumigaw, oh! Sa galang, yeah! Ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos na may kagalakan. Sumigaw, oh! Yes, Lord! Pinupuri ka namin, Hallelujah! sinasamba ang ngalan mo, Lord. Sa'yo ang lahat ng pagsamba, sa'yo ang lahat ng papuri, sa'yo ang aming awit, Panginoon. Hallelujah! Sa'yo ang aming tinig, Panginoon. Amen, Lord. Purihin ka, purihin ka. Thank you, Pili Jesus. ka naming awitan sa sabay, Yes, Lord. dahil ikaw ang Diyos na buhay. Sa iyong lahat ng pagsamba namin, Panginoon. Yes, Lord. O Diyos, sa iyong lahat ng pagsamba at luwalhati, maging ang pinakamainam kong awit ay aawitin sa iyo. O Diyos, ang aking isipan ay
man sa buhay kong nanggaling sa'yo. At kung ano man sa sandaling ito'y dagat, at makabagay na tinuri ko yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararamdaman. Hindi pa rin sapat. Ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararamdaman. Ito'y hindi pa rin sapat kahit ialay ang lahat sa'yo. Walang hanggang katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Walang hanggang katapatan sa buhay ko'y lagi mong laan. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itatanghal ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapagdayan. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo, Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo, Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko
sa buong Sa huli pong pagkakataon, awitin natin, ikaw ang tunay na Diyos. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang, wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Yes, Lord. Isisigaw namin ang kadakilaan mo. Ihayag namin ang kadakilaan mo, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Purihin ka, purihin ka. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming pong salamat ngayong gabi na binigyan mo po kami ng pagkakataon, mapapurihan ka, masamba ka at maitaas ka. Lord, salamat po, O God. We acknowledge your sovereignty, O God. Your awesome God. We acknowledge, Lord, that you are the created, you're the God who created the heavens and the earth. Without you, Lord, we are nothing. Lord, receive all the praises, honor, and glory. Thank you, Lord, for your presence. Thank you, Lord. Ikaw ang aming lakas, ikaw ang aming buhay. Lord, ngayon pong gabi muli, sa namin pinagkakatiwalang ang midweek service po na ito ng iyong mga anak. At ang lahat po na nakasubaybay, na walang sawang, sumusubaybay po sa live streaming na ito. Prepare their hearts, O God, to hear your message. Ang pagkain ng aming mga kaluluwa, Lord, ay aming makain ngayong gabi na punong-puno ng iyong kapangyarihan. Lord, itago mo ang iyong lingkod na gagamitin sa likod ng iyong krus. Let your glory fill her heart, O God, her whole being. Lord, let your anointing flow upon her life. Thank you, Lord, sapagkat ngayon pong gabi muli ka magpapakilala sa bawat isa sa amin. Thank you, Lord. We give you honor, we give you praise, we give you glory, Father God. In Jesus' mighty name this we pray. Amen, amen, amen. Palapakan po natin ang Panginoon. Amen. Sige po. Makakaupo po ang lahat. Amen. Thank you, Lord. Ngayon pong gabi na ito, muli ay narito po tayong lahat upang mag-aral ng salita ng Diyos, makinig ng aral ng Diyos sapagkat ito po ang ating kalakasan, ito po ang ating buhay, ito ang nagbabago ng buhay natin. Sinasabi nga po ng kasulatan, in the beginning was the Word was with God, and the Word was God. No? Dahil sa salita, nalika ang lahat ng bagay. Nang dahil sa salita, na wala iba kundi ang ating Panginoong Hesus na siyang Diyos na totoo, na nagkatawang tao, na sa pasimula pa'y naroon na, bago palikain ang mundong ito at ang langit, naroon na po ang Panginoon. Wala pa ang Genesis 1:1, naroon na ang Panginoong Hesus. Kaya nga, in the beginning, no? Sa pasimula, no? Nilikha ng Diyos ang langit at lupa. Wala pa ang Genesis 1:1, nandun na po ang Panginoong Hesus. Kaya yung John 1:1, sabi roon, no? Sa pasimula, naroon na ang salita. No? At yung salita, sumasa Diyos. At yung Diyos ay salita. Yung Diyos na salita ay nagkatawang tao, John 1:14. So ngayon pong gabi na ito, ihanda natin ating mga puso upang muli nating pakainin ang ating mga kaluluwa at tayo po'y mapagpala ng Diyos. At tawagin natin ang ating future pastora, narito, amen, batang-bata, praise God, anointed woman of God, amen. Sister Mariel, amen, praise God, hallelujah.
Amen. Good evening po sa bawat isa. Amen. So, ayun po, gusto ko pong i-share po sa inyo yung binigay po sa akin ni Lord sa oras pong ito. So, buksan po natin ang ating mga Bible sa Hebrews 12, verse 1. Sabi po dito, "Therefore, we also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily snares us, and let us run with endurance the race that is set before us." So sa NIV po, sabi po dito, "Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles, and let us run with perseverance the race marked for us." So, sa gabi pong ito, sabi po dito sa Hebrews 12:1, so tayo po bilang isang Kristiyano, 'di ba po, hindi po ang buhay Kristiyano po ay hindi tungkol sa magandang parang more on blessing, hindi lamang siya more on favor ganon. Ang buhay Kristiyano po ay isang takbuhin po. Sabi po dito, 'di ba, sa Hebrews 12:1, "And let us run with perseverance the race marked out for us." So ang Christian life po, hindi po 'yan katulad ng pagpapasyal lang sa park na parang easy-easy lang, wala po tayong iniisip, parang puro happiness na lang. And yung race po ng Christian life o yung takbuhin po natin bilang isang Kristiyano, hindi po siya yung 100-yard dash lang na parang after mong matapos yung 100 yard na yun is tapos na yung takbuhin natin. So ang buhay po natin bilang Kristiyano, kumbaga habang nandito po tayo, may long marathon po tayong tinatakbo. Amen po ba? Amen. So ang sabi po dito, tumakbo daw po tayo dun sa race na nakahanda sa atin. Pero ang sabi doon, let us run with perseverance. So tumakbo daw po tayo ng may pagtsatsaga doon sa takbuhin na ikakaharapin po natin. So ang ibig po sabihin ng perseverance is continued effort to do, achieve despite of difficulties. So ang ibig sabihin daw po ng perseverance is continued effort. Kumbaga patuloy kang nagbibigay ng effort doon sa bagay na ginagawa mo and achieve despite of difficulties. So kahit na may pumipigil sa'yo, may pahirap, ginagawa mo pa rin para ma-achieve yung goal mo. So ang other term po ng perseverance is endure, kumbaga nagtitiis, continue, nagpapatuloy, remain, kumbaga nananatili, keep up, hold on, and run on. So ito po yung ibig sabihin ng perseverance, other term po ng perseverance. So sa gabi pong ito, pag-aaralan po natin, why do we need to run the race with perseverance? Bakit kailangan po natin na tumakbo sa takbuhin na binigay sa atin ng Panginoon ng may pagtsatsaga? So bilang Kristiyano po, we are not called para lang sa blessing, para lang sa favor. We are also called to persevere. Kumbaga tinawag din po tayo na magtiyaga habang nandito po tayo sa mundong ito. So unang dahilan po, bakit kailangan po nating tumakbo ng may pagtsatsaga? We need to run with perseverance because God did not promise us an easy life. So kailangan daw po natin tumakbo ng may pagtsatsaga habang nandito po tayo sa mundong ito. Dahil po, ang Panginoon hindi po siya nangako sa Bible na pagkakaroon tayo ng madaling buhay. So, di ba wala po tayong nakita sa Bible o mababasa sa Bible na na pag dilagak natin yung tiwala natin sa ating Panginoon, kung nagtiwala tayo sa Kanya, ikukumit natin yung buhay natin sa ating Panginoon, is magiging magaan na yung buhay natin na parang wala na tayong problemang mararanasan. Yun po yung sinasabi po dito. Hindi po yun, yung pag in-entrust mo na yung buhay mo sa Panginoon, is mawawala na yung problema na dadating sa buhay natin. So, ang ibang tao, sinasabi nila, encouragement nila sa ibang tao is parang, lumapit ka sa Panginoon, ilagak mo yung tiwala mo sa Kanya, sure ako, mawawala lahat ng problema mo. Hindi po ganun ang buhay Kristiyano, di ba po? Your life will be better if you come to Christ, but that does not mean your life will be easy. So, ayun po ang nais dapat nating sabihin sa bawat isa na
pag lumapit tayo sa Panginoon, hindi yun ibig sabihin na magiging madali na po yung buhay natin, hindi na tayo lalapitan ng problema, kundi magiging mabuti yung buhay natin kasi nga po kasama po natin ang ating Panginoon. In fact, in some ways, it could be even harder. So, ang buhay Kristiyano, lagi po natin naririnig, di ba, na ayun nga po, ang buhay natin hindi siya parang bed of roses na parang masaya lang lagi, puro favor, yun nga, puro blessing. Kumbaga, nandoon yung pag-angat nung testing ng faith natin kasi nga po kailangan umangat yung estado ng pananampalataya natin sa ating Panginoon. Amen po? Amen. So why is it that God did not promise us an easy life? So bakit daw po hindi pinangako ng Panginoon sa atin, mga Kristiyano, na magkakaroon tayo ng madaling buhay dito sa mundong ito? Number one reason po, we live in a fallen world. So, di ba po, ang Panginoon, He created the world good. Kumbaga, lahat ng bagay maganda. Di ba po, sabi sa kanyang salita, sinabi niya na magkaroon ng liwanag and He saw it was good. So, lahat po ng ginawa ng Panginoon maganda po sa simula. Pero nung pumasok po yung sin, di ba po, ang mundo hindi na po nabilong sa Panginoon. Kumbaga, tayong mga anak niya na-separate sa Kanya because of sin. So, habang nandito po tayo sa mundong ito, kumbaga, hindi po tayo magkakaroon ng buhay na madali kasi bilang isang Kristiyano, kailangan natin makibaka sa kasalanan. Kailangan nating mag-endure. Dapat hindi natin hinahayaan na kainin tayo ng kasalanan. Sabi po dito sa Romans chapter 8, verse 18 to 21, I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. The creation waits in eager expectation for the sons of God to be revealed. For the creation was subjected to frustration, not by its own choice, but by the will of the one who subjected it, in hope that the creation itself will be liberated from its bondage to decay and brought into the glorious freedom of the children of God. So lahat po tayo nandito po sa mundong ito, kumbaga may mararanasan po tayong suffering. So present sufferings dito po sa mundong ito. Pero ayun nga po, ang sinasabi po dito, hindi po niya makukumpara yung glory na ibibigay ng Panginoon sa bawat isa dun sa mga nag-persevere po, sa mga nagtiyaga na kumbaga hindi sila nag-give in sa sin. So God doesn't promise us an easy life because He knows we live in a fallen world. So hindi magiging madali sa ating mga Kristiyano na nandito po tayo sa mundong ito. Kasi, kumbaga para sa di ba po parang dun sa ay yung turo na may red, kumbaga tayo yung red na tela at yung turo po yung si Satan na parang sobrang init po ng mata natin sa kaaway kasi gusto niya tayong mas-snatch sa Panginoon eh. Gusto niya lahat ng ways na pwede niyang gawin para maagaw tayo sa Panginoon, gagawin niya po. So, ayun po, yun po yung unang dahilan kung bakit kailangan po nating magtiyaga sa mundong ito because we live in a fallen world. Kumbaga, punong-puno na yung mundo ngayon sa panahon ngayon ng kasalanan. Pangalawa po, bakit po hindi pinangako ng Panginoon na magkaroon tayo ng easy life? Because we should expect trials. Sabi po dito sa John 16:33, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. So si Jesus na po ang nagsabi dito. Sabi po, in this world you will have trouble. So sinabi na ng Panginoon na habang nandito ka sa mundong ito, magkakaroon ka ng kapighatian, ng pagsubok, marami kang daranasing trials sa buhay mo. Pero kasunod po nun, nag-encourage po ang Panginoon. Sabi niya, lakasan mo ang loob mo dahil nga na-overcome niya. Ibig sabihin, ma-overcome din po nating mga anak niya. The world stand opposed to God and Christ, and so the world stands opposed to those who follow Christ, who would follow Christ. So, ayun nga po, di ba po, isa pong trials nating bilang isang Kristiyano is, ayun nga po, di ba, may mga taong magpe-persecute sa atin. Di ba po sa Old Testament, usong-uso po yun sa kanila na parang, dahil nga, they stand in their faith,
may persecution po silang nararanasan. And isa po yun sa sinasabi ng Panginoon sa atin na once we stand with God, ang magiging kalaban po natin is the world. Kasi the world does not know God, di ba sabi po sa salita niya. And ayun nga po, dahil sa Diyos po tayo, hindi po tayo kakapihan ng mundo, kundi lalo po tayong uusigin ng mundo ng mga hindi nakakakilala po sa ating Panginoon. Sabi naman po dito sa Acts, chapter 14, verse 21 to 22, they preached the good news in that city and won a large number of disciples. Then they returned to Lystra, Iconium, and Antioch, strengthening the disciples and encouraging them to remain true to the faith. So ito po yung nag-disciple po si Paul at si Barnabas. And nung bumalik po sila sa Lystra, Iconium, at Antioch, pumunta po sila doon para palakasin yung loob at i-encourage po yung mga disciples. At ito po yung sinabi nila, we must go through hardships to enter the kingdom of God. So, sabi po, we must go through. We must. So, kailangan po nating dumaan many hardships sa madaming pagsubok before we enter the kingdom of God. So, sinasabi na po, simula sa Old Testament na bilang isang Kristiyano, para po makapasok po tayo sa kaharian ng ating Panginoon, we need to experience many hardships. Hindi lamang po sa kaliwa, hindi sa kanan, kundi kahit saan po tayo pumunta, makakaranas po tayo ng pagsubok. Hindi lamang galing sa inalaw ng Panginoon, kundi galing din sa kaaway to snatch us away from the Lord. We are called to persevere as Christians because life is not easy. We live in a fallen world, and as Christians, we must expect trials. So, bilang isang Kristiyano po, dahil kinumit po natin ang buhay natin sa ating Panginoon, expect na natin po na kalaban po natin ng mundo. They will persecute us, kumbaga may opposition na magaganap, and ayun nga po, hahabulin po tayo ng mga trials na kumbaga gusto alisin tayo sa Panginoon. So, pangalawa naman po, why do we need to run with perseverance? Number 2, we need to run with perseverance because God promised to be with us. So, di ba po sa number 1, hindi po pinangako ng Panginoon na magkakaroon tayo ng madaling buhay. Pero, pinangako po ng Panginoon na He will be with us. Sasamahan po niya tayo dun sa race na tinatahak po ng bawat isa. Becoming a Christian will not necessarily make your life easier. It will make your life better. Kasi, ayun nga po, di ba po, pagkasama po natin ng ating Panginoon, kumbaga, nasa atin ng lahat, di ba? Ang Panginoon, siya po yung magsusupply ng lahat ng kailangan natin. Kumbaga, kung kailangan natin ng rest, pwede tayong humingi sa Kanya. And ayun nga, pagkasama natin ng Panginoon, hindi po tayo mangangamba kahit na ano pa pong takbuhin o pagsubok po yung mararanasan ng bawat isa. You are going to go through trials anyway, whether you are Christian or not. So bilang Kristiyano o hindi pa, di ba po, kahit nung hindi pa natin nakikilala ang Panginoon, nakakaranas na po tayo ng trials. Pero bakit ngayon na nakakaranas po tayo ng mas higit pa na trials, hindi po tayo yung katulad dati na nalulugmok, na mabilis na mag-worry? Kasi nga po kasama natin ang ating Panginoon. And ayun nga po, binibigyan niya tayo ng peace. So, ayun nga po, nasa atin po yung choice. Lahat po tayo, whether we are Christian or not, kumbaga, lahat tayo dadaan sa pagsubok hanggat nandito po tayo sa mundong ito. Pero ayun nga po, let us choose na i-grab po yung promise ng Panginoon na sasamahan niya po tayo sa takbuhin natin. And ayun po, God offers 2 things as we go through life's trials. So, ayun nga po, may gusto pong ibigay yung Panginoon sa bawat isa as we go through life's trial. Number 1 po, He will give us His peace. Sabi po sa Philippians 4, chapter 4, verse 6 to 7, do not be anxious about anything, but in everything by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your heart and your minds in Christ Jesus. So, ang sabi po dito, pag may mga request daw po tayo sa ating Panginoon, lumapit daw po tayo ng with prayer. Kumbaga, through prayer, kailangan po natin kausapin, manalangin sa Panginoon, at may kasama pong pasasalamat.
When you hit those trials in life, do not give in to worry or anxiety, but simply bring your request to God in prayer. So, ang Panginoon, madali lang po siyang lapitan pag sa tuwing nakakaranas po tayo ng trials sa buhay. Kumbaga, minsan kasi ang tayong mga Kristiyano, parang nahihiya tayo sa Panginoon kasi minsan lalapit lang tayo sa Panginoon dahil may pagsubok. Pero yun nga yung ginagawa ng Panginoon eh. Binibigyan niya tayo ng pagsubok para lalo tayo lumapit sa Kanya. Na, i-acknowledge natin sa sarili natin na hindi na po natin kaya, kundi, kailangan na natin yung kalakasan ng Panginoon. There are a lot of things in life that are bigger than you, but you can take comfort in the fact that nothing is bigger than God. So, kumbaga, ang problema natin, kumbaga, sabihin na natin katulad siya ng kasing laki ng Titanic, kumbaga, ganun kalaki na yung problema natin. Pero ayun nga, yung naririnig po natin, ang solusyon ng Panginoon, ang grasya ng Panginoon, kasing lawak po siya ng karagatan na kahit gaano po sa tingin natin na gaano kalaki yung problema po natin, nandyan po yung Panginoon na handang umalalay po sa bawat isa. When you bring your request to God, you know that God has heard and will answer according to His wisdom, power, and love, and so you may rest secure in Him. So, ayun nga po, ang Panginoon, hindi naman po siya bingi, hindi po siya bulag, na hindi po nakikita yung kahirapan natin, yung hindi niya po naririnig yung mga kabighatian natin, yung mga iyak natin. So, our Lord is faithful na every time po na tumatawag tayo sa Kanya, ayun nga po, He will surely answer us. Kumbaga, He will give us yung kailangan po natin. So, di ba sabi po dito sa Philippians, and the peace of God which transcends all understanding will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. So, yung peace na binibigay ng Panginoon, ito yung peace na hindi natin may experience o hindi mabibigay ng mundo. Kumbaga, lahat ng tao hindi ito matatanggap sa mundong ito, kundi sa Panginoon lamang. Ang peace na to, sabi po dito, it passes all understanding. Kumbaga, kahit sino po, hindi po kayang sukatin o kumbaga, hindi niya kayang, yung term na, kumbaga, hindi niya kayang maarok yung peace na nanggagaling sa Panginoon. Amen. Kaya ayun po yung peace na binibigay ng Panginoon sa bawat isa. And naalala ko lang po yung picture po, yung painting ng bird na umaawit. And dun sa background niya po, yun po yung parang bumabagyo na. So pinapakita nga sa atin dun sa picture na yun na if we have the peace of God, magiging katulad po tayo nung ibon na yun, na kahit ang dami po nating problema, kahit raging storms na po yung level nung pagsubok natin, makakapagpuri pa rin po tayo sa ating Panginoon, makakapagpasalamat pa rin po tayo sa ating Panginoon, katulad po ng ibon na yon. So, yun po ang nais ng Panginoon na kailangan lumapit po tayo sa Kanya pag nabibigitan na po tayo dun sa takbuhin natin. Kasi, ayun nga po, He will give us His peace that passeth all understanding, and hindi lamang po natatapos doon. Sabi po, and will guard your heart and your mind in Him. So, kaya po, hindi po natin maaarok yung kapayapaan na binibigay ng Panginoon. Kasi nga po, niyayakap niya yung puso. Kumbaga, it will guard our hearts and minds sa anxiety, sa worry, sa doubt. Ganun po yung peace na binibigay sa atin ng Panginoon. Kaya po sa takbuhin po natin, let's claim this na ito po ino-offer ng Panginoon. So, it's up to us kung i-receive natin, kung tatanggapin po natin yung peace na binibigay niya sa atin. And, ayun nga po. Pangalawa naman po, ano po yung ino-offer ng Panginoon sa atin? He will give us His presence. So sabi po sa Matthew 28, verse 20b, surely I am with you always to the very end of the age. So sinasabi po ni Jesus dito na He will be with us. Surely, kumbaga, talagang gagawin ng Panginoon na sasamahan ka niya to the very end of the age. Kumbaga, hanggang sa dumating siya, sasamahan ka niya once talaga na tinayuan po natin ang pangako ng Panginoon. When you are going through trials of life, you can take comfort in the fact that God promised to never leave your side, to never leave you, nor forsake you. So, di ba, nabasa na po natin sa Bible na the Lord will never leave us nor forsake us. And
ang Panginoon po, He is faithful. He is, kumbaga, kung ano po yung sinabi niya, sabi po sa Numbers 26, doon po na, the Lord is not a man that He should lie, or kung baga hindi din nagbabago yung isipan niya na parang kung nakikita niya na ikaw nagda-doubt ka sa promises niya, hindi po siya yung tipong nagbabago yung isip na ay ayoko nang samahan to, ayoko na ibigay yung peace, ayoko nang ibigay yung presence sa kanya kasi ayaw naman niya magtiwala sa akin eh. Pero hindi po gano'n ang Panginoon. Kumbaga, pag sinabi niya na I will give you my peace, I will be with you, gagawin po ng Panginoon yan kahit po nakikita niya nalulupaypay ka. So, you may not able to see Him visibly with your physical eyes, but He is there as sure as His word. So, ayun nga po, hindi po natin siya nakikita ng ating mga mata. Pero, ayun nga po, mararanasan natin yung kalakasan ng Panginoon as we run the race. So, ayun nga po, naalala ko din po yung story po ng footprints in the sand. Yung, di ba po, sabi po doon, may isang tao na naglalakad. And nung paglingon niya po, nakita niya po may 2 set ng footprints. So, tinanong niya ang Panginoon, sabi niya, Lord, ano yung 2 set of footprints sa likod ko? And sabi ng Lord na, ano yan, yung sa'yo akin, yung pangalawa, yun yung footprints ko. So, di sabi nung tao na yan, okay po, di habang naglalakad siya, habang siya po yung naglalakad, naka-experience po siya ng mga troubles, naka-experience siya ng difficulties, ang dami niya pong naging pagsubok. And every time na lumilingon po siya, nakita niya po na parang isa na lang po yung set ng footprints. So, nung nakita niya nga na parang dire-diretso na isa na lang yung footprints, nagtanong siya sa Panginoon, sabi niya, Lord, bakit isang set na lang po yung footprints na nakikita ko sa likod ko? Bakit niyo po ako iniwan? So, ang sabi po ng Panginoon sa kanya, I never left you. The one set of footprints you see are mine, for it was then that I carried you. So, yung nakikita niya daw po pala na footprints, hindi na po sa kanya, kundi yun na po pala yung footprints ng Panginoon. Kasi dahil yung time na pagod na siya dun sa mga difficulties, sa mga pagsubok na nararanasan niya po, bit na po pala siya ng Panginoon. Kasi nga ang Panginoon, He sees us. Kumbaga nakikita niya po kung nabibigatan na tayo, kung hindi na natin kaya, and He is willing to carry us every time po na napapagod na po tayo sa takbuhin natin. It's up to us lang po kung i-acknowledge po natin siya, kung hahayaan po natin siya na i-carry us sa takbuhin po natin. So, ayun nga po, God does not promise us an easy life, but He does promise to be with us and help us to go through the hard times. So, yun po ang pangako ng Panginoon. Hindi tayo magkakaroon ng madaling buhay, pero He promised na ibibigay niya yung kapayapaan na hindi po natin mararanasan o hindi mabibigay ng mundo, at He will give us His presence. And di ba po, ang presence po ng Panginoon, sabi dun sa kanta niya, diba? Here in your presence we are, sabi dun, all things are new. Kumbaga, lahat sa presence ng Panginoon, nare-renew yung strength mo, yung faith mo, kung yung faith mo, kumbaga, sobrang konti na lang nung liyab nung faith mo. Kumbaga, pag binabad mo yan sa presensya ng Panginoon, lalong mag-aapo yung faith mo. So, ganun, yun po yung promise ng Panginoon sa bawat isa na patuloy pong nagtsatsaga dun sa takbuhin na binigay sa bawat isa. And pangatlo po, why do we need to run with perseverance? Number 3, God promises great benefits to those who persevere. So, yung mga taong nagtsatsaga po sa takbuhin na meron pong benefits, may reward po ang Panginoon. Kumbaga, may ginagawa po ang Panginoon dun sa mga taong nagtsatsaga po. Una po, our faith is shown to be genuine. Kumbaga, napapakita o kumbaga napuprove na yung faith po natin sa Panginoon ay totoo. Kumbaga, 'di ba po example po sa gold, 'di ba po na-share na po to ni Pastor Walter dito, 'di ba? Na yung gold kailangan niyang dumaan dun sa sobrang init para matanggal po yung mga bagay na hindi naman po gold. Kaya paglabas po dun sa bagay na yon, sa machine na yon, pure gold na po siya. So ganun din po ang buhay natin bilang Kristiyano. Kailangan nating dumaan sa
kumbaga sa takbuhin, kumbaga kailangan natin dumaan sa hardships para po matanggal yung mga bagay na hindi po nais ng Panginoon sa buhay natin, yung mga character na meron tayo na hindi nagbibigay ng kaluguran sa Panginoon. And ayun nga po, para mas lalong tumatag yung faith natin, maging totoo. And perseverance shows your faith to be genuine. So, yun po yung isang paraan ng Panginoon na para malaman kung totoo po ba yung pananampalataya natin, na kung makaranas ka ba ng konting kapighatian ngayon, hanggang kailan ka magtitiis, hanggang kailan ka po magtitiwala sa Panginoon, hanggang kailan ka po magtsatsaga. Kumbaga, yun po ang nais ng Panginoon, kaya hinaalaw niyo po yung trials, yung testing sa buhay natin, ayun nga po, para ma-prove po yung faith natin na totoo. Pangalawa po, perseverance develops character. Sabi po sa James chapter 1, verse 2 to 4, consider it pure joy, my brothers, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith develops perseverance. Perseverance must finish its work so that you may be mature and complete, not lacking anything. So, sinasabi po dito ni James na kailangan daw po natin mag-rejoice pag may nararanasan tayong problema. Dahil nga po, yung testing of faith na meron tayo, nararanasan po natin is the testing of your faith develops perseverance. So, kumbaga, na-develop yung character natin na magtiyaga sa mundong ito. And perseverance must finish its work so that you may be mature and complete and lacking anything. So, kailangan daw po natin makaranas ng pagtitiis, ng pagtsatsaga, dahil nga po, para mag-mature tayo, mag-grow tayo bilang isang Kristiyano. And di ba nga po, yung pagsubok po natin, sa ngayon, medyo stage 1 lang siya. And pag na-accomplish na natin yung problema na yon, yung susunod na problem natin is magi-stage 2 naman siya. Kasi nga po, kailangan umaangat din yung faith natin, kaya umaangat din po yung pagsubok ng bawat isa. The testing of your faith develops perseverance, and perseverance develops character. Ayun nga po, nakikita kasi yung attitude po natin pag nagtsatsaga tayo, yung pag nagtitiis tayo. Kung yung puso po ba natin ay punong-puno ng murmuring, na parang puro reklamo, na puro pagsubok na lang, ano ba yan, di na napapagod, or nandun po tayo na mas makita ma-develop yung character na natin na tatayo ako sa pangako ng Panginoon, alam ko na ang Panginoon ay kasama ko, He will give me His peace, His presence. Ayun po, yun po yung isang dahilan kung bakit hinahayaan po ng Panginoon yung trials sa buhay natin, para yung perseverance is mailabas kung ano po yung totoong character ng bawat isa. Pangatlo po, God, sabi po dito, he who perseveres to the end will be saved. So, lahat po ng nagtsatsaga ay maliligtas po. Sabi dito sa Matthew 24, verse 13, Jesus speaking of the end time, saying, but he who stands firm to the end will be saved. So sabi po ni Jesus dito, lahat daw po ng nagtsatsaga, who stands firm to the end will be saved. So lahat ng mga Kristiyano po na hindi po tinanggap yung alok ng mundo, hindi nagpatempt sa mundo. Kumbaga, lahat ng pagtsatsaga po natin, pagtitiis po natin sa mundong ito, God will reward us. He will save us pag dumating na po siya dito sa mundong ito. And sabi po dito sa James 1:12, blessed is the man who perseveres under trial, because when he has stood the test, he will receive the crown of life that God has promised to those who love Him. So sabi dito, lahat daw po, kumbaga sabi po, blessed is the man, pinagpala daw po yung taong nagtsatsaga, dahil ayun nga po, he has stood the test. Kumbaga hindi po siya nagpatinag, hindi po siya nagpadala, hindi po siya huminto dun sa race na binigay ng Panginoon. He will receive the crown of life that God has promised to those who love Him. So, when the Lord comes, we will receive the crown of life. And ayun nga po, let us, kumbaga maging goal po ng bawat isa na wag po tayong tumigil. Kumbaga wag po tayong manawang magtiyaga dito sa mundong ito. Dahil nga po, the Lord will reward
lahat ng mga ginagawa po natin sa mundong ito. He will give us the crown of life. Sino po ang gusto ng crown of life? Pagdating ng Panginoon. Amen. Lahat po tayo, maging goal po natin sa takbuhin natin na magtsatsaga ako ngayon kasi alam ko sa pagtapos ng goal na to, I will receive the crown of life. I will, kumbaga matutupad ko yung nais ng Panginoon. Ayan po. So, ano po yung ulit? I-recap lang po natin. So, why do we need to persevere? Why do we need to run with perseverance? Una po, because God did not promise us an easy life. Kumbaga, walang madaling buhay, kundi mabuting buhay lamang po. And bakit po hindi po nangako ang Panginoon? Because we live in a fallen world and we should expect trials. So, lahat po ng Kristiyano, lahat po tayo ay makakaranas po ng trials sa mundong ito. And pangalawa po, because God promised to be with us. And ayun nga po, ang ina-offer po ng Panginoon sa bawat isa is, He wants us to give His peace, His presence, and ayun nga po, it's up to us kung gusto po natin i-receive to habang tayo po'y tumatakbo sa race na meron tayo. And pangatlo po, God promised great benefits to those who persevere. Una po yun para ma-prove po na yung faith po natin ay totoo. And pangalawa, perseverance develops character. Kumbaga yung Christ-likeness, mabuo po sa bawat isa. And he who perseveres at the end will be saved. Kumbaga, yun po yung isang benefits na nais ng Panginoon. Para ma-save po tayo, we need to persevere. Kailangan po natin magtiyaga. So, as Christians, ulit po, we are called to persevere. Tinawag po tayo upang magtiyaga habang nandito po tayo sa mundong ito. And hindi po natin alam kung hanggang kailan, kung hanggang kailan po dadating yung Panginoon. Hanggang doon po tayo magsasuffer sa mundong ito. Pero, ayun nga po, dadating po tayo sa time na mai-stumble tayo, mafo-fall tayo. Pero ayun nga po, gusto ng Panginoon magtiyaga po tayo. Katulad nga po nung team natin ngayong year, di ba po, sabi po doon, do not stop, do not quit. So, di ba pag sinabing do not stop and do not quit, kailangan mong magtiyaga. Kasi ayun nga po, bawal kang tumigil. And pag sinabing do not stop, do not quit, ibig sabihin may mararanasan po tayo. Katulad po ng nabanggit ni Kuya, hindi ko po maalala kung sino, na ibig sabihin po, yung parang sinasabi sa atin ng Panginoon na kahit may maranasan tayong buong ngayong taon, kumbaga wag tayong tumigil, wag tayong huminto dun sa takbuhin na binigay ng Panginoon sa bawat isa. When you commit to Christ, it is a lifetime commitment, regardless of whatever trials or persecution you may face along the way. So, ayun nga po, once daw po na kinumit na natin yung buhay natin sa Panginoon, kahit po anong problema man yan, anong difficulties man po ang maranasan ng bawat isa sa atin, hindi po yun enough para mapatigil po tayo sa takbuhin. Kumbaga, hindi po yun enough na mapatigil po tayo na mag-move forward po sa ating Panginoon. As Christian, you are called to set your face toward the goal and never look back. So, wag po tayong titingin dun sa past mistakes, past sin natin. Kumbaga, kunin lang natin yung mga lessons na pwede natin makuha doon, pero wag na po natin babalikan. Kasi, di ba po sabi po dito sa Hebrews 12:1, throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles. Kasi, yun po yung magpipigil sa atin para tumakbo sa race na binibigay sa atin ng Panginoon. And, ayun nga po, bilang isang Kristiyano, ayun nga po, magtsatsaga po tayo sa mundong ito, pero let us take heart, kumbaga lakasan po natin ang loob natin, katulad po ng sinabi ng Panginoon, na kahit anuman po yung daranasin natin sa mundong ito, kahit anuman pong kapighatian, pagsubok ang mararanasan po natin, we will overcome it, kasi po na-overcome po siya ng ating Panginoon. Yun lamang po, and God bless po. Praise God. Hallelujah. Purihin po ang Diyos ngayong gabi, mga kapatid, mga magulang. Tunay nga po, we are called to persevere. Lahat po tayo tinawag
upang maging matiyaga, maging matatag, maging matibay, sapagkat sa mundo po ito ay talagang makakaranas tayo ng iba't ibang trial sa buhay, pero may pangako po ang Diyos, no? Na sa mga makakapagtiis, sa mga magiging matibay, matatag, makapagtsitsaga, sa kabila ng maraming trials, darating ang isang araw, tayo puputungan ng korona ng buhay ng ating Panginoon. Kaya nga po itong team natin sa taon na ito ay nagmamanifest na po siya. Sa Kalapan po yung ating isang workers doon ay nito pong linggong nagdaan na ito ay gusto nang umistop, gusto na magpahinga, no? At dahil siguro napapagod na at dati may kapartner siya, kinuha na ni Lord yung kapartner niya dahil nga 70 plus na yung kapartner niya sa pagsiserve sa Panginoon, pero dahil nangusap ang Panginoon sa kanya, nagrema sa puso niya itong timpo natin na ito na sa 2021, do not stop, do not quit, move forward, ay nagpatotoo po siya na nangusap ang Panginoon sa kanya na huwag siyang huminto, na huwag siyang sumuko. Magpatuloy siya na kahit nung una ay sa desisyon niya ay talagang hihinto na siya, magpapahinga na lang, pero dahil itong tema natin sa taon na ito ay nagrema sa puso niya na ang sabi ng Panginoon sa kanya tulad ni Pablo, I fought the good fight, I finished the race, I have kept the faith. Nangusap ang Panginoon sa kanya through that word. At sabi nga ng James 1:12 na mapalad ang mga taong nakapagtitiis, nakapagtsatsaga na sa kabila ng maraming trials, problema, pagsubok, ay nananatiling matatag at darating isang araw ay puputungan siya ng korona ng buhay ng Panginoon. Kaya ang kapatid natin na yon ay tumayo at nagsalita muli na hindi na raw siya ihinto. No? Bagamat plano niya na huminto muna, no? Dahil siguro sa pagod na rin at sa trabaho ng kanyang ginagawang pagsaserve sa Panginoon, hindi po siya huminto. Nagpatotoo siya nitong ilang araw lamang po ang lumipas. Kaya nga po, salamat sa Panginoon dahil marami pong Kristiyano ngayon sa huling araw na ito, talagang marami nang gustong magpahinga na lang, huminto sa paglilingkod sa Panginoon, napapagod na. Ang sabi nga ni Pablo sa 2 Corinthians 4:16, ang kanyang katawang lupa, bagamat nanlulupaypay, nanghihina, ay ang kanya namang spirito ay nagpapanibagong lakas. Day by day, narirenew ang spirit niya. No? Kaya nga, wala pong susuko sa paglilingkod sa Panginoon. Patuloy tayong manakbo hanggang matapos natin ang ating finish line. Amen po ba? No? Mga kapatid, mga magulang, ngayon pong gabi na ito, sa ating napag-aralan, ay nais po ng Panginoon na magpatuloy po tayo. No? Na ang buhay Kristiyano ay hindi po siya isang parang playground na magpa-easy-easy, full of challenge ang buhay po nating mga mananampalataya ng Panginoon. Kaya nga po, ngayong gabi na ito, kung sa ating pagsubaybay sa live streaming na ito, meron po sa inyo na matagal ng Kristiyano, pero parang ang buhay Kristiyano nyo ay lulubog, lilitaw, sisigla, manghihina, aangat, bababa. Ang buhay Kristiyano nyo ay hindi nag-accelerate, no? Na kayo ay nabubuhay lamang na paisi-isi Christian, na parang downfall mode ang buhay Kristiyano nyo, o di kaya kayo ay, ang buhay Kristiyano nyo ay survival mode lang, no? Nais ng Diyos na mag-accelerate po tayo. Sa huling araw pong ito, nais ng Diyos na magamit niya tayo mightily. Marami pong kaluluwa ang naghihintay ng kaligtasan at kayo po ay isa sa gagamitin ng Panginoon. No? Maaring marami ka nang naatinan ng seminar, mga conference, training, marami ka nang naatinan na gawain ng Panginoon, matagal ka na sa ministry pero na-stuck ka. No? Kapatid, kaibigan, ito na yung panahon upang muli tayong umangat at magdesisyon na, Lord, I am here. No, Lord, narito po ako, handang maglingkod sa iyo, handang magpagamit sa iyo. Kaya kapatid, kaibigan, tayo ay lumapit sa Diyos. Sige po, inaanya natin ating music team. Saan man po kayo naroon, mga kapatid, mga kaibigan, ang mga aral ng Diyos na ito na ating narinig, ito po'y nagbibigay ng hamon sa atin. It gives us challenge, no? Na tayo tinawag ng Diyos upang tayo maging matibay, maging matiyaga, maging matatag. Walang susuko, no? Move forward, no?
kahit ano po ang harapin natin sa buhay na ito, ngayon 2021, kung payagan man ng Diyos na magkaroon muli ng matinding trial sa mundong ito o maging sa buhay po natin, lumapit lamang po tayo sa Panginoon. Walang lumapit sa Diyos na pinabayaan ng Diyos. Walang lumapit sa Kanya na tinanggihan niya. Ang taong lumalapit sa Diyos na laging nagpapakumbaba, tinatanggap ng Diyos, pinapalakas ng Panginoon, pinatitibay ng Diyos, sapagkat wala po tayong magagawa kung wala ang Diyos sa buhay natin. Kapatid, kaibigan, umawit po tayo saglit sa Panginoon. Ano man po nararanasan natin problema, no? Ang Diyos ay laging nandyan sa tabi natin upang palakasin tayo, upang patibayin tayo. No? Yes, Lord. Hallelujah. Find within your mighty hands. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still, know you are God. Find rest, my soul, in Christ alone. Know His power in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still, know you. When the oceans rise, when the oceans rise and thunders roar, I will soar with you. I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still. When the ocean, hallelujah. The oceans rise. Hallelujah. Amen, amen, Lord. I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still, know you. I will be still. I will be still, know you are God. I will be still. I will be still, know you are God. Mga kapatid, sa oras na ito, malayo pang ating takbuhin na inilaan ng Diyos sa ating harapan. Nagsisimula pa lamang po tayo.
Sa oras na ito, mga kapatid, mga magulang, kayo pong nanonood sa inyong mga tahanan, maaaring dumarating ang sandali, parang pagod ka na, nanlulupaypay ka na, parang gusto mo nang sumuko sa dami ng iyong pinagdaanan, sa dami ng mga trials, persecution, kakulangan sa buhay ng material, financial. May mga kapatid na lumalayo sa iyo, inuusig ka, marami ay nagagalit sa iyo, marami ay lumalayo sa iyo. Subalit kailanman hindi ka iniiwan at hindi ka nilalayuan ng Diyos. Lumapit ka at magbalik loob sa Kanya because God has a big, big plan for your life. Wherever you are, sabihin mo ang panalangin na ito, sabihin po natin, Panginoong Yesus, marami pong salamat sa paalaala mo sa akin ngayong gabi na ito. Tinawag mo ako, Panginoon, upang magbaon ng maraming pagtitiyaga sa buhay, pagtitiis sa buhay, katatagan sa buhay, sapagkat maraming hamon sa paglalakbay sa buhay na ito. Hindi ako susuko, Panginoon. Hindi ako hihinto. Magpapatuloy ako na maglingkod sa iyo. Marami pong salamat. Amen. Huwag kang bibigay. Yes, Lord. Huwag kang susuko, kapatid, kaibigan. Awitin mo ang awit na ito. Sabayan mo kami sa awit na ito. Parang pagod ka na ba? At kay dami mong problema, para bang suko na, pagod ka na. Di ba na kapag alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang ibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Ibabangon ka niyang muli kung ikaw ay nagkamali. Itatayo ka niya sa tuwing nadarapa. Malayo na ang iyong narating, wala nang babalik ang muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang ibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag nawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya.
salamat. Walang bibigay na Kristiyano. Walang aayaw, walang susuko na mga mananampalataya mo. Panginoon, malayo ng aming mga narating, malayo ng aming mga tinakbo at wala nang babalikan pang muli. Lord, kasama ka namin hanggang sa dulo at katapusan ng mundong ito. Marami pong salamat, Lord. Mananatili kaming matatag. Magbabao ng maraming pasensya sa buhay. Magbabao ng maraming pagtitiis at pagtitiyaga. Sapagat ang pagtitiyaga nagbubunga ng katatagan. Panginoon, marami pong salamat. Pagpalaan niyo po ang bawat isang nakiisa sa gawain na ito. San man po silang lahat naroroon. Bless their lives, O God. Pag-apuyin mo ang kanilang pagmamahal sa iyo. Anumang harapin sa buhay, anuman ang pagdaanan, ay mananatiling magpapatuloy na maglingkod sa iyo. Lord, we press on toward the mark of the prize of the high calling of God in Christ Jesus. We thank you, Lord. We honor you, Father God. In Jesus' name, amen, amen. Thank you, Lord. God bless you all, mga kapatid, mga magulang. Ang mensaheng ito ng Diyos ay nagbigay nawa ng paalala sa atin at katatagan na hindi nangako ang Diyos sa atin na ang buhay natin ay easy lang, kundi marami itong challenges sa buhay. No po, God bless you all at magkita-kita po tayong lahat muli sa Friday ng umaga alas 9 at sa gabi rin po. And I believe na ang Diyos ay patuloy niya tayong pinagpala. Ingatan tayong lahat ng Panginoon, ang ating mga pamilya. At praise God. To God be the glory. Amen, amen, amen.